Guwapo. Oh, laban sa Silo. Andang laban. Shoutout sa mga taga-Tuwa-Tuda. Ano yan? Shoutout! Vlogger mo. Why na sa isa kada, Pante? Why? Dito tamig. O, dito mga gabi, Michelle. Okay. No? First time dumayo ulit ng mga taga Marvel dito. So, dalawang game to mga bossing. May isa pa akong upload dito. So, game. Are, hello. Boss, isa lang ka-request. Dam nyo kayo para mabidyoan ta. Dam. Guwapo. Oh, laban sa Silo. Andang laban. Shoutout sa mga taga-Tuwa-Tuda. Ano yan? Shoutout! Dito ba? Ay, nasugal mo wala. Sulod ba? Oh, sige. Nasugal mo? Oh, sige. Sige, bitaw na, bitaw. Shoutout kayo. May shoutout. Vlogger mo. Why na sa isa kada, Pante? Why? Dito tamig. O, dito mga gabi, Michelle. Okay, magandang panimula. Shoutout! Nun. Wala ka, hato. So, pasensya agad mga idol. Nag-auto-focus dyan no, kay Jordan. Visit. May mukha kasi ng tao mga idol, no? So, wala na magawa mga boss. Medyo malabo yung laban dito. Pero, ganun pa man. Thank you sa panonood, no? Thank you. Utangin partida. Parang natatakot na ako sa kanila. Malay. Meron ako nakikita. Hindi ka na magpares, hindi ka na magtapat, pre. Shoutout taga Rorians. Shoutout. Milo. Oh. Si Matiyo. Muna ako may makita na. Dala lang nga postis. Wasak. Ambak na siya. Hindi na ka mulubugto. Shoutout sa Emos Gabi. Sa Emos Gabi. Tujoy. Good game, idol. Good game. Good game, ah. Tawin ako, labay sa lot na mo.